gamit ang VEET wax strips na Hi guys, Grace is here and welcome to another vlog. So guys, nakita nyo ba may mga pa-ribbon-ribbon ako dyan? So for today's vlog, I'm gonna be showing you on how I remove or how I wax my underarm using a VEET wax strips. So admit it or not, we as a lady hate it so much. Though some ladies are so lucky not to have it, but majority has, including me. And I really hate it. It's giving me a hard time when I'm using or when I'm wearing a bikini, sleeveless, or even a spaghetti strap top. Before, I used to shave it, but hair grows so fast and feels itchy when it grows. So I just think or I just check an alternative that I can use to do it. So I just checked on this one. I will be using this one on how to remove it. So guys, if you want to know on how I do it, please keep on watching. Ayan siya guys, so nakikita nyo ba? Sobrang dami niya, diba? So, lagyan muna natin siya ng Johnson powder. Kahit anong powder, okay lang. Itong kabila din. Actually, madami lagi dito sa kabila kasi ano siya, nahihirapan akong hilahin. So, mas may natitira lagi dito sa kabila. And then, kuha tayo ng strips. Pinili ko yung for normal skin. Meron din yung sa mga sensitive skin or may mga iba't iba siyang check nyo na lang. Para mas alam nyo kung ano yung dapat yung gamitin. Rub nyo lang siya para mag-warm yung texture. Kasi pag di nyo siya ni-rub ng ganito and then yung ni-remove nyo na to, kumbaga, in-split up nyo na siya ganito. Hindi siya maghihiwalay. Kumbaga, nakikita nyo ba yun? So, buo-buo siya. So, hindi siya kakapit. Hindi mabubunot yung mga buhok pag hinila nyo siya pa taas. And then, split up. So, nakikita nyo ba yan, guys? Ayan nyo siya. Tatanggalin ko lang muna yung konti dito kasi may mga wala naman siyang buhok. Para pag hinila ko siya pag ganun, yung mahihila lang talaga is yung may buhok. Kasi kung wala naman siyang buhok, masakit. So, useless. So, ready? Banatin nyo yung balat dito para hindi ganun kasakit. So, 1, hindi pa yata ready. Okay, 1, 2, 3, ready. 1, 2, 3. Oh my God. Shit. Guys, nakikita nyo yan siya. Diba guys, nadala. Sakit, besh. Sakit niya, besh. Masakit siya guys, pero kaya namang tiisin. So, konting tiis lang. Sa una lang, sobrang sakit talaga. Pero, habang tumatagal, panipis ng panipis yung
buhok na pwede mo makuha. So, hindi na ganun kasakit. Compare nung una ko talaga siyang tinry. Sobrang sakit as in. Check natin. So, ayan siya guys. May natira ba? May natira siya pero konting-konti lang. Pakita ko sa inyo. Ayan lang yung natira, oh. Konti lang siya. So, let's move on to the other side. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. So guys, ayan na siya. Mas madami itong isa. All we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Meron itong maliliit lang. May maliliit lang nito na pwede niyo rin gamitin. Ayun yata yung talagang pang underarms. Kasi ito yata parang pang legs yata to. Naliliitan ako dun sa isa. So, mas gusto ko na ito na lang yung ginagamit. Ready? 1, 2, 3. Guys, mas madami siya, oh. Compare dun sa kanina. So, mas masakit din siya kasi mas marami yung nakuha. Tapos, yan lang yung natira, guys. Meron ditong ilang piraso, tapos dito. So, i-wipe out ko lang siya. Then, actually, may kasama din to dito siya na pang linis. Kaso parang feeling ko, hindi siya na lilinis lahat. Ito yan siya. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. Ito yung itsura niya, guys. Ayan. Tapos wet siya. Turn us to thousands. So, pakita ko sa inyo yung close-up. To see the horizon. Turn us to thousands. On we'll go. Don't worry guys, medyo mapula pa siya ngayon. Pero, 1 to 3 days, ano na siya. Babalik siya sa normal niyang kulay. Tapos yung parang mga chicken skin na yan, mawawala yan siya. Tapos kikinis, parang ganito din siya. And 1 month ulit siya bago sumibol. Ayan yung may mga natira, bubunutin ko na lang siya gamit ang tweezer. Baby oil. So guys, that is how I keep my underarms hair-free. So now I can use spaghetti strap dresses and I can even wear bikini or sleeveless. Even if I make my arms up, tie my hair, no hassle. So
So guys, I hope you enjoyed this video and you get some tips on how to keep your underarms hair free. Thank you for watching guys. Until my next vlog. Bye bye.